reading from the book of the prophet Zephaniah. Seek the Lord, O you humble of earth, you that observe his law. Seek justice, seek humility. Curl up shall be sheltered on the day of the Lord's anger. But I will live as a remnant in my lips, a people humble and lowly, who shall take refuge in the name of the Lord, the remnant of Israel. They shall do no wrong and speak no malice, nor shall they defile in their mouths a deceitful tongue. They shall pasture and couch their flocks with none to disturb them. The word of the Lord. Thanks be to God. First letter of St. Paul to the Corinthians. Consider your own calling, brothers and sisters. Not many of you were wise by human standards. Not many were powerful. Not many were of noble birth. Rather, God chose the foolish of the world to shame the wise. And God chose the weak of the world to shame the strong. And God chose the lowly and despised of the world. Those who count for nothing, to reduce to nothing, those who are something, so that no human being might boast before God. It is due to him that you are in Christ Jesus, who became for us wisdom from God.
as well as righteousness, sanctification, and redemption, so that, as it is written, whoever hopes shall boast in the Lord. The word of the Lord. Thanks be to God. He's always there. When Jesus saw the crowds, he went up the mountains, and after he had sat down, his disciples came to him. He began to teach them, saying, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the land. Blessed are they who hunger and thirst for righteousness, for they will be satisfied. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Blessed are the clean of heart, for they will see God. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. Blessed are those who are persecuted for the sake of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when they insult you and persecute you, and honor every kind of evil against you, falsely, because of me. Rejoice and be glad, for the reward will be great in heaven." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Sumayin mo ang Panginoon. Tayo po ngayon ay nag-iurang ng National Bible Sunday bilang ang huling linggo ng January ay pinalaga ng Catholic Bishops Conference of the Philippines bilang National Bible at ang araw na ito ay tinuloy ang Bible Sunday. Kaya kung ano yung mga, na nagkaroon tayo ng Bible Informer for the first time. Sabi nga po natin, sana kung magagawa natin sana na yung hamon natin sa ating Bible ministry. Kung magagawa sana natin sa lahat ng misa,
sa lahat ng dulo Diyos, kung magawa na sana natin ang lumaga sa akin, pag-araw ng ito, talagay mo na pa lamang. Na para po na mahalal yung kahalalahan ng nasusulat na salita ng Diyos. The written word of God. So baka sa doon ko, Father, ay nakausap ko ang Diyos, nagsalita sa akin ang Diyos. Well, hindi mo po posible. Pwede mo mangyari na nagsalita sa iyo ang Diyos. Kailangan ay kung totoo na talagang nagsalita sa iyo ang Diyos ay sa akin po posible. Kasi mahal na rin sa ayaman para sa iyo. Pero yung tinatawag natin na nasusulat na salita ng Diyos, yung tinatawag po natin sa atin po, bilang mga Kristiyano, ang tawag natin ay Biblia. Yung ibang may pananampalataya na ito po kasi ng tawag. Yun ang pinag-iaralan natin na salita ng Diyos. Tayo po naman mga Katoliko, sabi niya po sa Bible, hindi kayo bumakar na sa Diyos. Kasi hindi mo tayo narinig na sinasabi na ha, mula sa aklat ni Amya sa Ibanghelyo ni Mateo, mula sa Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 12, hindi natin narinig na pinapagalap natin sa Diyos na pagbuluhan ng Misa. Pero yan po yung Ibanghelyo natin ngayon sa araw na ito. Matthew chapter 5, verses 1 to 12. Hindi na natin mula na ito. At saka versikulo. Pero yun ang talagang sa salita ng Diyos sa banal na kasalanan. Ang tamang kakalim mo na kung saan yung aking Ibanghelyo ay tumutuloy sa walang pagpapala. Kasi po sa bahagi mo ng ating banal na kasalanan ay maluwalan na kung saan ay pumamahig sa atin ang malinsahin ng buong pagpapala. Matito tayo yung mga nagpapahalaga. At alam mo, yung kagandahan ko, kasi yung pagkantaya ng banal na kasalanan, tamang-tama na kasi nasa loob ng walong pagpapala. Para po isang matayo, walong pagpapala. Kaysa Marcos, hati, apat na pagpapala at apat na sumpa. Pero sa Tagalo, walang pagpapala. Sa ating masama, sana kung magkaroon tayo ng tablet, tablet para sa gratitude, siguro tayo, meron tayo, pero commandments ang nakalagay sa tablet. Kailan wala mo tayo diba? Kung saan ako pwede nilagay yung walang pagpapala. Kasi yung kaslan, kung ano inilalaman ng mga salita ng Diyos na highlighted sa banal na kasulatan sa bagong tipan, yung walong pagkapala. May dalawang punto sa mga nangangas na tulad ng patuloy para po sa araw na ito. Una, ay yung mismo pagkapala. Minsan sabi ng pagkapala, yung banal na kasulatan, kung minsan ito ay mensahe na tumutukoy sa mga kanunan. Hindi daw sa mga manalo. Pero bahagi ko na kung saan ito'y pangasalan sa pananalo ng natalo. Kung ang prosa'y tunahalan ng Jesus para makala natin para sa mga kanunan, bakit? Ay sa mga hiyero, papapalag ang mga dukha sa sigurin mo. Papapalag ang mga nahapis. Papalag ang mga mapagkumbaba. Papapalag ang mga mahanari. Papapalag ang mga pinag-uusi. Papalag ang mga gumagawa ng palipagkasundo. Papapalag ang mga naghahanap ng katarungan. Huwag sa parang sa tingin natin ang para ito sa mga talunan. Pero hindi natin siguro nakita yung
yung kahalagahan ng pagkatamanin ng buong katapan. Ngayon, tamang-tama rin ang sumunod ni San Pablo sa kanyang sulat na narinig natin ngayon sa dalawang pagbasa. Sa sulat niya, sa kanyang sulat sa mga taga-Korinto, buti yung dalawang pagbasa. Anong sabi niya? Anong sabi niya sa San Pablo? Kasi kung ang pag-usulat natin ng mga itinuturo namin yung mga nalaalo. Eh, sino yun? Sabi niya, sino ka sa atin ang maasabi natin na mga itinuturo na mga matatalino sa pagkaunawa ng tao? Ito ay isa ko. Sino ang matatalino? Ingat na ba sa atin ang suma kong laude? Ang mga kong laude? Kung meron, kalimutan sa akin, isulat ako ng laude, pala ako ng laude. Eh, hindi na lang siguro kahit ako ng laude. Ano ba sa ako ng isang Pablo sa mga tila-Korinto? Sino sa ato ng mga may kapangyarihan? Eh, wala nga natin parang kay Captain, Kapital, o na Mayor. Ano ba sa ako ng isang Pablo? Mahal ka by honor, by birth. Ibig sabihin, sino ba sa akin ang mga ipinanganak na prinsipe at mga prinsesa? Siguro, kung kasama lang tayo sa risiko lang, na sa pangarap lang. Hindi. Pero mahal ko ako sa akin, katulad ko ng bayan ng buong itapan. Na alam, na ang pangarap ng sa tao, eh kung nakakayang ito pangalaki sa ato ng Diyos. Kaya naman dapat natin pangalaki. Ano kung bilang tayo ba ito pangalaki ng Diyos? Lalo yung pangalaki natin. Na tayo ay pinagpala ng Diyos. Ito yung pagpapala ng Diyos. Ang lahat ng atong ngayon ay mula sa grasya ng Diyos. Noong pagpapala ng Diyos. Tayo ay pinagpala ng Diyos. Kung ano meron tayo ngayon, isang pinagos out of the glories of God. Maaaring pinaghirapan natin, pinagpagulan natin, minunan natin, pero lahat ay galing sa Diyos. At yun ang dapat natin ipagpalaki. Na lahat ay galing sa Diyos. Yung pagkakulong nakapundasyon, mayroon ko na pamahit po ng banal na kasulatan. At umulibigyan ang pagpapahalaga ng malung pagpapahala. Na ako ay hindi sa lahat pinagpala ng Diyos. Kasi kung ako lang, wala ako. Ang lahat ay galing sa Diyos. At ang lahat ay pagpapala ng Diyos. Yung tuloy-tuloy. Pangalawa, maging lahat ay kulang lahat ng pagkino at lahat ng nasa atin ay gawa ng galing sa Diyos. Ano nga yung gagawin natin? Saan ano nga yung mga pagkilos na sa pagpapala natin? Ano nga ilan kung bakit tayo ay umiiwas sa kasalanan ang gumagawa ng kabutihan. Sa luma, sana po, wag natin isipin na, punta gumagawa ng kabutihan para mapunta ako sa langit. Huwag natin kalimutan po na yung pinakabase natin ay pagpapala ng Diyos. At ang pagpapala ng Diyos ay sa dati ako. Well, maaaring hindi yung gawa ng kayamanan na maaaring natin natatanda. Hindi po yung laki ng inyong lupa. Hindi po yung dami ng inyong fans lang. Pero yung ulit sila, katulad na po ng pumayon po sa ating sa Panginoon na yun, na ano? For your rewards will be thrown in heaven. Yung pala, kung laki ng pagpapala ng Diyos, na makasama tayo sa kanyang kahanyan. Kasi bakit?
Ang malawa rin, kasama natin ang Diyos. Yun pala ang dakilang pagpapala. Kaya, sa ulat ng Israel, blessed, ang pagpapala ay ang makasama ang banal na Diyos. Magkakatubad ng kabanalan ng Diyos. At yun ang dakilang pagpapala. Ang makarating sa kanyang kaharian. Kaya, ang lahat ng pagkilos natin, hindi mo para pumunta ka sa langit, kasi tayo para na sa langit. Pumunta ka para walang kapuntiyan. At sabi nga, pagkilos yung sinabi nga, para mapunta ako sa langit, ito. Pagkilos ka para walang kapuntiyan, ang dapat sa langit. Kasi ito ang gawain ng pinagpala ng Diyos. Ito ang gawain ng pinagpala ng Diyos. Kaya ako gumagawa ng kabutuhan kasi pinagpala ako ng Diyos. Hindi ko kaya ng bugay ako na babalaw ito kung hindi ako pinagpala ng Diyos. Pero ako, mas marami ako na bugay na bugay. Sa pagkat mas marami ako pagpapala ng pagkakap sa Diyos. At ang muna, sa Diyos, ha? Siguro doon, marami din ako magpapati. Kaya kung ikalagang salita, hayaan mo nakapitong ko sa lawan na balut handong. Pati hindi handong pa lang. At kinagalitan mo pang duwer, balut handong. Kasi yung handong, pwede mo sa luna, inihandog ko sa iyo, galing sa akin yan, bigay ko sa iyo. Hindi. Kaya kung sino ay nangyayas mo ng batong kong salita ng balong handog, kasi bago, hindi na panahin ko eh. Galing din ako sa Diyos. Ipinapanin ko lamang sa Diyos. Mulang pagkaparaman ko sa Diyos. Kung tinuturo ko sa aking kapwa, pare, galing ito sa Diyos. Kung pinapanin ko at inihandog ko, yung bagay na ibigay sa akin ng Diyos. At ito yung bagay na kung saan huwag natin kalimutan. Ngayon patulos natin sa pagdunod na ito. Kung maliwanag sa atin na tayo yung nagpapala ng Diyos, kaya tayo nagpunod sa simbahan. Kaya tayo umiiwas sa pag-uri ng mapahamakan ay tawag mali. At ito ang aking balutan ng loob sa Diyos.